Yes, yes mga ka -di, magandang araw po. Isa na naman pong fake news po ito. Ano? So para malinawan po ang lahat ito, pakinggan po natin mabuti. sana pakishow niyo po ang video po na ito para sa kaalaman po ng iba pa nating kapa content creator. Bawal na daw maglagay ng sticker sa ating mga video. Yan, isang malaking fake news na naman po yan. Ganito po kasi yon mga ka ano? May mga ilang content creator na pag nagkaroon sila ng violation, no po, na-plug content sila, nagkaroon sila ng iba't ibang violation don sa kanilang video, ang gagawin po nila, sasabihin na nila in general na bawal na po yun. Bawal na po yung behavior po na yun. Pero hindi po yun ganon. Maaring may specific behavior lang no na nagawa tayo na bawal po yan kay Facebook, bawal sa partner monetization policy or bawal po sa community standard. Paano po yun? Specifically, itong paglalagay po ng sticker. So, maaring na-plug content po sila dahil ang inilagay po nilang sticker, number 1 ay maari pong harmful. No, yung sticker na yun. Or nagpapakita po ito ng pagiging dangerous. Then, pangatlo, ito, napakarami nito. Yung mga malalaswa or mahalay na mga sticker. Nako, napakadami po yan. So, maaring yung mga na-plug content po, o nagkaroon ng violation sa paggamit ng sticker isa sa mga yan ang ginamit nilang sticker. Ngayon, after po nilang magkaroon ng violation, gagawa nila ng video with screenshot pa na sila ay nagkaroon ng violation. Nasasabihin nila, in general, na bawal nang maglagay ng sticker. Kaya nangyayari, syempre, maniniwala yung mga kapwa natin content creator, lalo yung mga bago pa lang na wala pang masyadong alam, eh, maniniwala. So, wag po ganon, mga kapromdino, no? sa mga kasamang content creator, tayo mismo, lalo kung sa tutorial tayo, paniniwalaan kasi tayo. So tayo mismo, tingnan muna natin kung yung bang ating sasabihin, kung yung bang ating ituturo sa kapwa content creator. Kasi gagawin nila yun, nakakaawa naman sila pag naniwala sila sa mali. No, parang ganito yun, yung pag-share. ba Bawal na doon mag-share. Bakit may nag-share, nagkaroon ng violation? So sinabi niya na in general, bawal lang mag-share. So hindi ganon. Maaring may na-share siya. Ganito yun, mga din, dino. Halimbawa ako, content creator. Meron akong ginawang content na ipinost na ang nagkaroon ng behavior issue. So, na-plug content ako halimbawa, kagaya nung nakaraan, yung nag, uh, post ako na naglilityon, ay nagtatatad so may itak don. So, nagkaroon ako ng plug content kasi may dangerous na bagay. So, pag may nag-share, yung mga nag-share ng video ko na yon dapat kong sabihan, i-delete ninyo. Bakit? pwede kayong madamay, no? Sa behavior po, yon papasok, no? So, bawal po yun. So, yan mga kaprom din, no? huwag nyong gagawing general no? Kung may specific na nagkaroon ng violation, maari hindi yung buong video niya, hindi yung buong ginawa niya, kundi may specific lang siyang pagkakamali doon. No, na siya lang yung nagkamali. And hindi ibig sabihin yung ginawa niya totally bawal na lahat at ituturo natin sa kapwa content creator na wag nilang gawin dahil bawal. Yan. Sana malinaw po no mga kapromdi at paki-share sana ang video po na ito para sa mga kapwa natin content creator. Wag po tayong maloko. For more updates, follow niyo po ako at paki-share niyo po ang video na ito.